Pa. Hoy! Ikaw, sa milyon-milyong tao sa Pilipinas, pinili mo pa talaga yung taong di ka kayang panindigan. Bakit pagdating sa pag-ibig, color blind ka sa watawat? Gustong-gusto mo yung red flag, 'di ba? Gustong-gusto mo yung sinasayang ka. Hoy! Bakit kasi hindi mo subukan sa chinito? Diyos ko, sa liit ng mata namin, hindi na kami titingin pa sa iba. Sayong-sayo lang. Sayong-sayo lang to. Hoy! 안녕하세요. 김치노입니다. Hoy! Mahal! Ako pa rin to, ha? Ako si DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Spicy opa na kasaanghang. Huy! Kumbaga makakasama mo ako mula alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Gawin mo na akong bisyo kasi sasamahan kita hanggang pagtanda. Kumbaga, akin ka lang, mahal, ha? Huy! Sa aking pagbabalik, chinitox na tayo, ha? Kumbaga, kakausapin ka ng chinito at pag-uusapan natin ng mga bagay-bagay. Na kung saan sasagutin natin ang mga katanungang hindi mo masagot-sagot at pag-uusapan o sasagutin ng chinito ng buhay mo ang lahat ng katanungan na pwede mong ibato. At pwede rin naman ako magbigay ng tips. Kumbaga, halimbawa, 3 tips para tumagal kayo ng jowa mo. Una, dapat may jowa ka. Meron ba? Wala naman, di ba? Huy! Eh di maghanap ka muna. Paano ako magbibigay ng tips at paano tayo magpo-proceed sa tip number 2, di ba? Anyway, mahal. Gusto ko lang sabihin na hintayin mo ko, kasi babalikan kita. At seloso ako kaya wag kang lilipat. Ha? Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!